May na po kamo sa Bicol. Sa video po na ito ay dito kami sa Shoal 199 na matatagpuan dito sa Magsaysay Avenue, Concepcion Pequeña, Naga City, dito po sa Bicol. Dito po kasi magdiriwang ng kaarawan ang aking biyanan at salamat po sa sponsor, ne, Madel, busog na busog kami. At ingat kayo palagi dyan ni Julia at Greg. At ayan nga, at may extension pa sila ditong kainan. At maganda po dyan banda mag-picture-picture. Sa ngayon ay ito nga ang kanilang available na pagkain. Syempre hindi dapat mawala sa mga Pinoy ang kanin. May mainit na sabaw na may laman na mushroom at talagang nagustuhan ko ang lasa. Meron din po sila dito pagkain na hindi maanghang at syempre hindi mawawala ang mga pagkaing maanghang dahil nasa Bicol tayo. Uragon magkaunkin agkusili. At meron din po sila dito available na masustansyang patatas na aking inumok-umok. Lucky Koy! Tara guys, mag-mekos-mekos tayo. Ano yan, boy? Boy, ano yan? Busy siya, oh, busy din magluto. Teya, gutom na Teya. Sa halagang 199 pesos ang isang tao ay talagang makakain nyo na po dito lahat ng gusto mong kainin. Pero wag po kayo kukuha ng hindi nyo kayang ubusin dahil magbabayad po kayo ng 300 pesos. At ayan po ang birthday girl na si Mama Puring. Happy birthday po ulit, Mama Puring. At pwede din po dito ganapin ang anumang klaseng okasyon at pwede din po kayo magpa-reserve. Ayan po ang kanilang page. Maraming salamat po. Video palan ma.